Napapangiti si Gino sa bawat pagngiti ni Audrey. She was a sight to behold. Kausap nito ang kanilang mga ina at ang kanyang ate. Ito ang naghahanda ng mesa na umuwi galing States. They were having a small family gathering. Ilang saglit pa ay magkakaharap na silang lahat sa bilog na mesa. So, how is it going, Audrey? Tanong ng kanyang ate. I'm doing good, Ate Faye. Sagot nito at saglit na tumingin sa kanya. Inaalagaan ka bang mabuti ng asawa mo, ha, iha? Tanong naman ng kanyang mama. It was his turn to look at her. She also looked at him. Tila ba, may hinihintay itong gawin siya. He groaned inwardly when he realized what it was. Hinihintay nito. Natapakan niya ang paa nito. He smiled at her instead. Inaalagaan po ako mabuti ni Gino. She smiled back at him at tila tumigil sa pag-inog ang mundo niya. In fact, he's always there. Masyado nag-aala-ala. Pagkatapos kumain, ay niyaya niya itong maglakad-lakad. Halos 5 buwan na ang kanyang tiyan. Pero hindi pa iyon gaanong malaki. Maliit itong magbuntis. She looked pretty amazing too. Pregnancy really suited her. Hinawakan niya ang mga kamay nito. Natigilan si Audrey at napatitig sa magkaduop nila mga kamay. Inilibot naman niya ang paningin sa paligid, pretending not to notice the puzzlement on her face. Baby, what do you want our child to be? Tanong niya rito kapag kuwan. Nalalaki ang mga mata. Napatitig ito sa kanya. Tila ba tinubuan siya ng mga pangil at sungay? It must be the term of endearment he used. He smiled and repeated the question. Tila naman nahamig nito ang sarili. Kahit ano, babae man o lalaki, ay mamahalin ko siya. Ikaw, ano ba ang gusto mo? Sana babae, para kasing ganda mo. Pero ayos lang sa akin, kahit ano. Alam ko naman, aalagaan at mamahalin mo siya. He saw a strange emotion in her eyes, something like sadness. He touched her face. She trembled beneath his touch. Dahan-dahan na binaba ang kamay niya. Audrey, takot ka ba sa akin? Madahan niyang tanong. Umiling ito. I never feared you, not once. Tila balsamang humampulo sa kanyang puso ang sinabi nito. His hopes soared. Her voice, which was filled with sincerity and love, gave him a reason to hope that she might still be in love with him. Biglang umihip na malakas ang hangin. Agad na niyakap niya si Audrey, yung uri ng yakap na nagpaparating ng lahat ng kanyang nararamdaman para dito. Hindi pa siya sigurado kung mahal ba niya ito talaga, but surely he was on his way. Ipinatong niya ang kanyang baba sa ibabaw ng ulo nito. He could feel her shaking and he knew she was crying. He would never ever exchange this moment for anything in this world. Hindi alam ni Audrey kung nararamdaman ni Gino ang kanyang pagluha. She was crying, but it was because she was happy. Noon pa niya pinangarap ang pahalaghan siya ni Gino, at ngayon ay nararanasan na niya iyon. Kahit pa nga dahil lamang iyon sa kanilang anak, masaya na rin siya kahit paano. She would die happily. Lilisanin niya ang mundong ibabaw na walang pangamba. Sigurado siya, mamahalin at aalagaan ni Gino ang kanilang anak. Thank you, Gino. I love you. Sumagitsit ang gulong ng sasakyan ni Gino sa tindi ng impact ng pagpreno. Kung hindi siya nakasuot ng seatbelt, malamang ay sumubsob na siya sa dashboard. Mayroon isang business deal sa isang restaurant sa Buena Vista. Palabas na sila ng kliyente niya roon na hindi sinasadya. Nakita niya si Dr. Estrella, ang OB-GYN ni Audrey. Papasok naman ito sa naturang establishmento. Tinumusta nito sa kanya si Audrey. Tila hindi natural ang pagkakatanong nito, kaya pinasya niya magpaiwan at ito ay kausapin. Tila bang sumabog sa harap niya ang sinabi ng doktor. Ang buhay niya ay nasa panganib, pero mapilit siya. She doesn't want to give up her child.
May komplikasyon daw ang pagbubuntis ni Audrey dahil mahina ang puso nito. She had heart disease. They had to take out the child or else she would die. Ang hina siya sa nalaman. Wala po ba ibang paraan, Dok? Marahan nitong umiling. Milagro na lamang ang maaari makapagsalba sa buhay na mag-ina mo. 30% lamang kasiguraduhan na mabubuhay siya. Kailangan mong mamili ng isa sa kanila. He drove home like a madman. Halos, paliparin niya ang kanyang sasakyan. Why did she do that? She didn't even consult him. Dali-daling tumakbo siya papasok sa kabahayan. Sa pagmamadali, umuntit na niyang mabangga si Yaya Esther. Tinakbo niya ang silid nila mag-asawa, pero wala roon si Audrey. He had no idea where she was. Binuksan niya ang kanugdog na pinto. They had converted it into a nursery. Natigil siya sa akmang pagpasok na marinig ang tinig ng kanyang asawa. And you know what, baby? Your daddy is very handsome. The most handsome man I've ever seen in my entire life. He's like a prince. Bumungis-ngis ito. I'm not being biased, baby. I'm just telling the truth. Sumilip siya at nakita, nakahiga sa Audrey sa kama. Habang inihimas ito ang tiyan, ang swerte ko nga anak kasi ako ang pinakasalan ng daddy mo. He's thoughtful, kind, and caring. Sumilay sa mga labi nito ang isang napakagandang ngiti. Your daddy loves you, baby, and I love you too. He fought the urge to run to her. I love your dad the first time I saw him. Oo, anak. Nalove at first sight ang mami mo. Unang beses na nakita ko siya, alam ko na kagad sa aking sarili na mahal ko na siya. She was misty-eyed. Maswerte ako kahit hindi ako mahal ang iyong daddy. At wala akong pinagsisisihan sa loob ng 8 taon na minahal ko siya. At lalo ako walang pinagsisisihan na pinilit kong ipagpatuloy ka. Mahal na mahal kita, anak. Kayo ng daddy mo. Hindi ako natatakot mawala because I'm sure daddy will take care of you. Parang sasabog ang kanyang puso sa tindi ng emosyon. Nahiya siyang bigla sa kanyang sarili. Ang sama-sama niya. Gusto niya itong lapitan at yakapin to reassure her that he cared for her, that he had fallen in love with her. Alam mo ba, anak, ang pangarap ni Mami? Baby, I dream of your dad's smile every day. Sana mapapangiti mo ang daddy mo araw-araw. Ang isa pang pangarap ko, anak, sana ay maging masaya ang iyong daddy. And when I die, he will be happy because he cannot marry the woman of his choice. Hindi ako nag-aalala dahil alam ko, pipiliin niya ang babae magmamahal sa kanya at sa iyo. Pangarap ko rin na mahalin siya at mahalin din niya. Pinahid niya ang luha sa kanyang mga mata. Masaya na ako ngayon. Ang pangarap ko ay nagkatotoo. Ibinigay ka sa amin ng Panginoon. You just made my wishes came true. He couldn't stand it anymore. Tila siya nahuupo sa kandila na napasandal sa dingding. Kapag kuwan, ay dumaso siya roon paupo sa sahig. Nagunahan sa pagpatak ang mga luha niya. His heart was breaking. Noon lamang niya totoong na-realize kung gaano siya kaswerte. At doon din lamang niya na-realize kung gaano siya kasama. Bumalik sa kanyang isipan ang lahat-lahat ng mga ginawa niya kay Audrey. All the pain he had caused her physical, verbal, mental, and most of all, the emotional pain. Ang pinakamasakit pa niyon, wala itong binanggit sa anuman sa mga iyon. Tinawalang anuman dito ang lahat ng sakit na dinulot niya rito. Narinig niya ito ng salitang muli. If your dad ever loses you, he will surely be devastated. Hindi niya kakayanin. But if he were to lose me, he wouldn't mind it. I can't afford to see him sad. Ayoko makita pa ulit ang lungkot at sakit sa kanyang mga mata. You will make him smile every day. Mamamatay ako maligaya, knowing that everything will fall into the right place. I love you, baby. I love you and your dad. He couldn't stand it anymore. Tumayo siya at lumabas ng bahay. Lumunan siya ng sasakyan at pinaharurutiin palayo.
Gulong-gulo ang kanyang isipan. He was a monster. He didn't deserve someone like Audrey. Wala siyang karapatan sa kahit anong pagtingin mula rito. Yet, he still loved her. Yes, he had fallen in love with her. Marahil, ay noon pa bang unang beses na makita niya ito? O nung unang beses, nahalikan niya ang kamay nito. Nalalabo ang kanyang paningin dahil sa kanyang mga luha. Paano pa niya may tatama ang mali? Paano pa niya ayusin ang mga nagawa niyang kasalanan? Hindi niya kaya mawala ang kanyang anak, pero hindi rin niya kakayanin mawala si Audrey. Gulong-gulo ang kanyang isipan. Tuloy sa biglang pagliko, ay hindi na nakontrol ang manibela. Sumalpok siya sa kasalubong niyang kotse. Then everything went black. Puting kisame ang namulatan ni Chino. He was aching all over her body, lalo na sa parting ulo. He was still alive. Wala siyang nararamdamang kakaiba, maliban sa pagkirot ng ulo. Kinapa niya iyon. Nakabandage pala ang kanyang ulo. Tinangka niyang kumilos nung maramdaman niya ang mainit na bagay na nakapatong sa kanyang kamay. Pagbaling niya sa kaliwa, ay nakita niya si Audrey. Her hands were on his. Nakasubsob ito sa gilid ng kama. Inalis niya mga hibla ng buhok na naligaw sa mukha nito. Then he slowly traced the contours of her lovely face. Bahagya itong gumalaw hanggang sa tuloy na itong magising. Gino, she was misty-eyed. How do you feel? May masakit ba sa'yo? Are you alright? Are you? Tuloy na itong napahagulhol. He slowly brought her to his chest. Stop crying. I'm alright. Believe me, baby. Inipon niya ang lahat ng lakas niya at marahang iniangat ito. Then, he slowly wiped away her tears. Don't cry. I can't bear the sight of you when you're crying. Okay lang ako, baby. I was so afraid. Akala ko, mawawala ka na sa akin ng tuluyan. At napaiyak itong muli. He used all his might not to cry too. I'm sorry, baby. I'm sorry. I made you worried. He touched her face. Audrey touched Gina's hands, which was on her face, and closed her eyes, feeling him and assuring herself that this was real and that this was not just part of her imagination. Halos matayin siya na malaman ang naging aksidente nito. Nagmamadali siya nagpunta ng hospital. Buti na lang at kahit mahina ang puso niya, ay hindi siya inatake dahil sa kanyang nabalitaan. Hindi niya alam ang buong detalye. Ang sabi lamang sa kanya na aksidente ito, habang sakay ng kotse, halos sumabog ang kanyang ulo sa tindi na pag-alaala. Nakahinga lang siya na malubag ng tiyakin sa kanya ng mga doktor na ligtas na ito. Sugat sa ulo at ilang gasgas lamang ang tinamo nito. But despite the doctor's reassurance, ay hindi pa rin niya maiwasan ang mag-alaala. Hindi niya siguro alam ang gagawin kung may masamang mangyayari dito. She opened her eyes and looked at his face. Hindi siya nagkasawang pagmasdan ng mukha nito. They just stared at each other for a long moment. Tila ito man ay kinakabisa rin ang bawat bahagi ng kanyang mukha. She noticed a strange emotion in his eyes. Something like guilt. But why would he feel guilty? Mayroong kakaiba sa mga mata nito at hindi niya alam kung ano iyon. She had never seen that emotion in his eyes before. Her tears fell again. Biglang nalaki ang mga mata niya na makita. Tumutulo na rin ang mga luha nito. Gino, he silenced her. Come here, baby. Iginiya siya ng asawa. Pahiga sa tabi nito. But, Gino, she tried to protest. Be still, Audrey. I want to hold you like this. He felt her stiffen. Niyakap siya nito na mahigpit. He never ever held her like this before. Sa mga pangarap lamang niya nangyayari, ang ganoon. Gusto niyang kurutin ang kanyang sarili para siguraduhin na hindi siya nananaginip lamang. But his scent and his warmth made her realize that this was real and not just part of her dream. Tears of happiness fell from her eyes. This was 1,000 times better.
Gone all those fantasies she had ever had. Tila ito man ay umiiyak din. She could feel it from the way he breathed. Kahit pa hindi niya maintindihan kung bakit ito umiiyak, still she fell into a deep sleep. Ilang minuto ng tulog si Audrey, ay gising pa rin si Chino. He didn't want to cry in front of her, pero hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. God, you could hold her forever like this. Natatakot siya. Hindi pa niya nararamdaman ng ganito sa kahit na sino mang babae. Kahit pa kay Christine, akala niya noon ang pagmamahal niya kay Christine ay totoo. But what she felt for Christine was nothing compared to what he felt for Audrey right now. He was afraid to sleep, afraid that she might begin. When he woke up, he kissed her temple as another tear fell from her eyes. He held her even more tightly. Mahal kita, Audrey. Maya-maya pa, ay ginupo siya ng pagod at antok. Gino opened his eyes. Agad na bumangon siya na ma-realize, mag-isa na lamang siya sa kama. Subalit napahiga siya ulit nang sumakit ang kanyang ulo. Nasaan si Audrey? Nasagot ang kanyang tanong nang bumukas ang pinto at pumasok si Audrey. She was smiling brightly. His world suddenly lit up as if a ray of sunshine had entered the room. May bitbit itong paper bag. Kasunod nito si Aya Esther. Inilapag ito sa side table ang mga bitbit. Kahit nahihirapan, sinikap niyang bumangon. Paglapit ito sa kanya, ay agad niyang kinabig ito at niyakap na mahigpit. Gino, he looked at Aya Esther. The old woman's eyes were beaming with happiness. Pinahid ito ang gilid ng mga mata nito. Aya Esther was looking at them contentedly. Mauunan ako sa inyo mga anak. Paalam na matanda. Kumala si Audrey sa pagkakayakap sa kanya. Pero akala ko po ba, Yaya? Kaya mo nang alagaan ang asawa mo. Makakagulo lang ako sa inyo. Gumiti ito ng mga kahulugan. Si Yaya talaga. Namumulang sabi ni Audrey. Oo nga naman, baby. Makakaistorbo lang si Yaya sa atin. Pilyong kinindatan pa nito si Aya Esther, na lalo nagpapula kay Audrey. O siya, sige, maiwan ko na kayo. Pagkalabas si Aya Esther, ay agad ay nabala ni Audrey ang kanyang sarili sa paghahanda ng kanyang pagkain. Hindi ito tumitingin sa kanya habang ginagawa iyon. Nagtimpla ito ng gatas at ibinigay sa kanya. Milk? But I don't drink milk, baby, sabi niya sa asawa. Kumunot ang noo ni Audrey. But you have to, seryosong sabi nito at tinabot ang mug sa kanya. Alright, Chewin. I'm going to drink this. Just don't stare at me like that again. Nagsasayaw pa rin ang mga mata nito sa katuwaan. Kumunot ang noo nito. You were looking at me as if you were ready to spank me if I didn't obey you. No, I wasn't. Yes, you were. At ininom na niya ang gatas. Hindi niya inilapag ang mug hanggat hindi niya nauubos ang laman niyon. Pagkatapos niyang uminom at ibaba ang mug, ay bigla itong tumawa. Siya naman ay napakunot ang noo. May gatas ka sa ibabaw ng bibig mo. Paliwanag nito. Mukha ka tuloy. May puting bigote. You look so funny and boyish, just like the first time I saw you. At muli itong tumawa.